Mega love shout out. Magandang araw, magandang tangali sa mga kanaknakan diyan, mga kanaknakan natin diyan ni Oy Glens. Mga batang 19s din ba kayo? Ay nako. Isa rin ba kayo sa mga napapalo ng tsinyelas ng nanay mo o kaya no, kung anong mahawakan o kaya di kaya ay ng sinturo ng tatay nyo? Dahil maghapon tayo nasa labasan, naglalaro, nagsasaya kasama ng ating mga kababata. Naalala nyo pa ba yung mga laro na yon? Mga larong kailangan nyo magpapawis, nangangamoy araw na pag-uwi natin ay ang ating mga damit ay naknakan ng dumi, kaya galit na galit ang ating mga nanay. Mega love shout out. Ay meron pa yung pagkakataon na naglagay pa ako ng karton sa aking pet dahil hindi ako natulog ng hapon dahil ako naglalaro sa labas. Ay mega love shout out. Tara, magkwentuhan tayo. Panawin natin ang nakaraan. Shout out natin sa tinatawag nating patintero. Ang larong ito ay masasabing pinakakilalang laro ng mga Pilipino. Patuloy na kumakalat sa popularidad nito sa iba't ibang lalawigan, bagamat mas kilala ito sa Bulacan. Ito ay basihan ng pagkakapanalo ng larong ito ay bilang ng mga manlalarong nakakalampas sa bawat guhit nang hindi natataya ng kalaban. Ang isang grupo ay kinabibilangan ng hindi bababa sa 10 miyembro. Okay? So, maaaring maglaro ng patintero sa kahit na anong lugar basta't nasusulatan ng sahig ng yeso sa nagsisilbing hangganan o kaya naman ay mga linyang dapat malampasan ng bawat manlalaro. Bilang pasimula ng laro, maghahagis ng isang barya o kaya yung jack and poy, kami kasi jack and poy na lang, kung sino ang maglalaro, maunang grupong manlalaro. So, kumbaga pag nahawakan ka na, di taya ka na, shout out! Sa paborito ko ngayon ay ang noon pala ay ang tawag nating tago-taguan, maliwanag ang buwan. So, ito yung taguan. Ngayon, ang uso ngayon ay taguan na ng feelings. Mega love shout out. Ang taguan ay isang larong sikat sa mga lalawigan ng Pangasinan, Nueva Ecija at Pampanga. Ito ay hango sa larong Ingles na ang tawag ay hide and seek. So, kumbaga parang magbibilang ka ng isa, magtago na kayo, isa, dalawa, tatlo. So, kailangan mo maganap ng lugar na hindi ka makikita ng pinakataya. Dahil pag ikaw unang nakita ng unang pinakat ng taya, ikaw na ang susunod na taya. So, ganun din naman ng basihan yan. Kami, nung panahon namin, uso pa yung maiba taya. Yung maglalagay kayo ng kamay niyo, tapos kung sino yung maiibang, kung ikaw ay nakatiyaya yung palad mo, kaya nakadapa, kung sinong maibang kamay, siyang magiging taya. O, diba? So, ito po ay napakasayang laro. Ay, wag lamang po kayo magtatago sa lugar na may, ano mo na, delikado. Ay, nakaw, nakakamiss talaga maging bata. Shout out! Ito po ay yung susunod ay isa din sa mga paborito ko kasi karamihan ng kalaro ko dati yung mga lalaki. Ito po yung tinatawag natin yung luksong baka. Ay, nakakaluksong pa ako nun dahil payat pa ako nung bata-bata ako. Ay, sa larong ito, ang isang malalaro ay tutuwad o bagyang habang nakasuporta ang kamay nito sa kanyang tuhod. Ang mga kalaro ay lulukso sa itaas ng taya gamit lamang ang kamay. Kapag sumayad ang mga binte ng lumukso sa ibang parte ng katawan ng taya, siya na ang papalit dito. At sa mga bukirin ng Pangasinan, sikat na sikat po ang larong ito. O, diba? Isang ka pa. Mega love shout out. So, habang patagal ng patagal, so sa una, medyo mababa, pataas ng pataas po yung level nung pinakataya. So, hanggang sinong nakakaluksong, edi siya pa rin ang taya. Ay, shout out, balagon! Pong susunod na laro ay hindi ko po nasubukan dahil di po ako marunong umakyat ng kawayan. Ito pong tinatawag nating palo sebo. Hindi makukumpleto ang pistang Pilipina noon kung walang palo sebo. Padulasan po yan ng ano ng pinakakawayan na aakyatin po ng pinakasasali. Ito ay nilalaro sa pamamagitan ng pag-akyat sa mahabang kawayan na nilalagay ng grasa na magsisilbing pampadulas. So, kinakailangan ng malakas at makapit na paghawak sa kawayan upang makaabot ka sa tuktok at makuha ang premyo. Sa mga lalawigan ng Luzon, tanyag ang larong ito sapagkat maraming puno ng nyog. Madalas gamitin ang larong ito at dito ito matatagpuan. Pero sa kinalakihan kong lugar, shout out po tayo dyan sa may
4th Avenue, Caloocan City. Nako, tuwing piyesta yan noon eh, kundi agawang buko eh, meron po talagang palong sebo. Padulasan po ng buko, kaya padulasan ng kawayan. Siyempre, kung sinong unang makakuha ng pinaka-premyo sa taas ay, nako, siyempre, ikaw ay panalo. Siyempre, kailangan malupit kang umakyat. Oh, diba? Wag lamang po tayo aakit sa bahay po ng ibang misays. Ay, shout out! Ang susunod po natin ay ang tinatawag nating siyato. Ito po ay parang baseball po ng mga Pilipino nung araw ay nilaro ko po ito. Ay doon po kasi sa may nilapatan namin sa may bandang veterans ay meron po kasi nung mga lupa-lupa. Eh, kasi kapag naglaro ko nito, kailangan maghukay para doon mo parang iaharang yung maliit na kawayan. Ito po ay may maliit at may mahabang kawayan. So, yung pinakamahabang kawayan po ay siya po yung magsisilbing pamalo po doon po sa may maliit na kawayan. Kung tatanungin yung mga bata sa Visayas tungkol sa larong piti o shato, ay kilalang kilala nila ito. So, dalawang manlalaro maglalaban dito, kailangan ng bawat isa ng maikling patpat upang magsilbing pamato at mahabang patpat para gawing paghampas nito. O, diba? So, nakakamiss. Okay, ang pinaka susunod nating laro ay ang pinaka-paborito ko nung ako ay bata pa. O, diba? Parang ang tanda-tanda na natin dahil bihirang-bihira ako nang makita yung mga ganitong klaseng laro bukod sa nagkaroon po ng pandemya na yung mga karamihan ng mga bata ay nakatutok na sa mga computer nila at nakatutok na sa mga cellphone nila. Ang sipa kasi nung ako nung naglalaro pa eh, halos lahat po ng parte ng katawan, tapos meron ka lamang tingga, lalagyan mo ng plastic o kaya ng kahit po na anong para siya po ay lumutang kapag siya po ay tinira nyo. Pwede kang gumamit ng siko, ng paa, ng tuhod. O diba, ito po ay tinatawag na tepak sa Krau sa Indonesia at sepak raga sa Malaysia. O diba, ito po ay naging palarong pambansa pa. Ito pong larong sipa na ang sa aking pagkakaalala tayo ay naging kampiyon din sa larangan na to sa bandang Asia. Shout! Karami pa pong ibang larong pambata nung ako ay bata pa. Kung baga kayo ba ay batang 90s. Meron pa po dyang tumbang preso. Meron pa pong Jack and Poy, trumpo. Meron pa yung text, o diba? Meron pa dyan, agawang base, mataya-taya, bahay-bahayan. Yun po ay ang mga larong sana ay unti-unti pa rin po nating maibalik sa mga kabataan ngayon para hindi lamang sila malulong kaka-Mobile Legends. Ay, nako, mega love, shout out, thank you guys for watching, bye for now.